Ang bilis mo magtamsak mo, ma. Ako din, ah. Maraming salamat mo dyan. Maraming salamat mo dyan, ah. Sa patamsak mo. Sige, ma'am. Kain ka muna, ma'am. Sige, ma'am. Kain ka muna. Nagutom ako. Sige, ma'am. Kain ka muna, ma'am. Kain ka lang yan, ma'am Jen. No problem. Ay, maraming salamat, ma'am Marina, sa pagpasok mo, Marina. May higit na ayos lang. Maraming salamat sa 3 milyong people na nakaste sa bahay niya. Ako'y may gagawin lang. I'm sorry. Saan pala ako? Sarap pa rin. Saan ka pa? Kalimutan mo sa'yo? Mag-shop drinks. Wala dito nakadawag sa duwa kanina ba? Pares tayo, ma'am Marina. May na yung utak. May na yung utak ko, eh. Kaya tayo nalo pa. Ito, alas ka na daw di mayor. Oo. Yan. Birthday na naman. May birthday na naman po dito sa Oo, amin. oo. Alas ka na daw mayor. Magsalita ka na. Ano yan? Nakalive yan. Magka-busy, ma'am Marina. Birthday ni Buddy Alvin. Ano naman mga reskaldo, mga barbecue. Maraming salamat, Sir Tarapinay, sa pagpasok sa live ko, Sir Tarapinay, ha. Very appreciated. Lang talaga ang buhay ay waiter lang. Kaya, kapag-sign pa ako ng bigas kasi alam nyo na, maraming kakain dito na mamaya. Sa mga nasa bata, kakain sila dito. Nag-ihaw yung Jocelyn, may sa akin na. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Sir Tarapinay, Pinay, kamusta na, Sir? Ma'am Marina, haha. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, maraming salamat, ha. Pakita ko yan. Ano to? Oo, wala. Alas ka na daw nga. Oo. Oo. May suplis ka lang mga. Kaos na lang. Ay, sa lahat, sabi ni Ma'am Jeneline Manatat. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan, sa pagpasok, ha. May mais. Oo, yan ang mayor namin. Oo, wala. Busy. Hindi pa na ako. Tutulong ko na ako. Bye na.
Ma'am, nagluluto kasi sila ma'am. May ano kasi, may birthday. Si Boss Alvin. Birthday ni Boss Alvin. Ay, nagtatas ka na. Ano yun? Ano kayo? Ano? Ah, birthday ni Boss Alvin ngayon. Alvin na di baba. Kaso walang pansit. Alvin na di baba. Ga. Ang ganyan body. Body mo yun eh. Birthday ni Boss Alvin. Kaya nagluto sila ng... Kaso walang pansit eh. Hihina yung buhay nito kasi walang pansit. Maraming salamat sa 7 million people in my house, katambay dyan. Maraming salamat sa patamsak ng Kayos. Sa support ng Kayos, maraming salamat, Makatin, WS, naunta ko kanina, wala lang makaloob. Happy birthday, Boss Alvin, sabi ni Ma'am Jeneline. Sa ma'am, nag-iihaw sa ng chicken. Bati. Ano ba, de? Ha? Happy birthday po, sabi. Happy birthday, Boss Alvin, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Kaso wala sang pansit eh. Iksim buhay nito kasi walang pansit. Kinakabahan ako. Bakit kinakabahan, Sir Tara Pinoy? Nakabuntis ka ba? Luto kayo og lumpia. Walang lumpia, ma'am. Tapos mo naman. Burahan na birthday. Ano lang, chicken inihaw lang, saka arroz caldo lang niluto niya. Wala sang pansit. Wow. 5 perasong manok. Inihaw. Inarinig kagadi tapos inihaw. Sarap. Lamya pagluto. Inihaw lang yun eh. Paano? May kakulab ako mamaya, di ko alam anong gagawin ko. Sobrang mga trending mga videos niya. Relax ka lang, Sir Tara. Relax lang ba? Para hindi ka kakabahan.
Maraming salamat sa 4 million people na nakakatambay sa Pinos. Hi Tara, kamusta? Mingaw na ko nimo. Sabi ni Mama Rina. Sir Tara, namingaw na raw si Mama Rina sa'yo. Tinanggihan ko pero malapit sa A. Marami dyan gwapuhon ha. Maraming salamat sa mga pabidyo-bidyo mga guys ha. Very appreciated ko. Hindi lang. Maraming salamat sa 5 million people na katapos sa Power News. Kumusta ka Tara? Sabi ni Mama Marina. Sir Tara, kumusta ka daw? Sabi ni Mama Marina, Sir Tara. Darling. Baka ako pinakabalik. Baka Anong ilaw? wala. Automatic na pala yun. Bumanit kasi ako doon sa mga videos niya. Tapos yun, napaiyak ko sa siya. Sabi niya, puntahan daw niya ako mamaya. Dito lang siya sa Manila. Di ko alam yung gagawin ko. Diskartehan mo, Sir Tara. Musik lang na, nagasan na. Maba ni Sir Tara. Tamsak bay. Maraming salamat, Sir Tolit, sa pagpasok, Sir Tolit, ha. Kamusta naman di bay? Okay lang, Sir. Itong may bawang. Medyo nagluluto sila, Sir. May birthday ngayon kasama ko, eh. Kaso, Sibuyas lang. kunti lang, salo-salo. Sibuyas Ate lang. ni Im. Salo-salo lang kami dito, Sir, ba? Kunti-kunti lang. Ganitong mga kabit ni Sili ba? Wala ko makasa na batik sa atin bukan. Ito pa G ko ha. Tabanong tayo dito. Pero ano na? Nagbiyaya ko ba pag doong og Ras Alcaer? Ah. Sige, Sir. Ingat ka, Sir, ha? Sa toilet screen. Ingat ka po sa biyahe, Sir. Tao mo din? Okay lang, sabi ni Sir Tara. Mura yan. Ingat, Sir, sa biyahe, Sir. Toilet screen TV. Ma'am, pipiso. Ano to biyata niya? Bueno, sol. Sige, pwede ko po. Sarapan mo ba di, ha? Ayos kami bukas na naman yan. May kalamansi na pala. Kasi kayo? Tumawag? Kailan? Kay Raya. Sino? Sige. Toilet screen TV, dikitan tayo. Sir, toilets, baba ka raw ng ano. Kami mo ito ba? Dikitan kayo ni Ma'am Marina. Balikan rin ako. Ang magdikit. Ayan, Ma'am Marina, nagbabasit Sir toilets ng kanyang bahay. Kung may bitsinang, dami nga kapaya. Dikitan niya na. Dikitan niya. Babalik kayo niyan. Sir toilets. Iso. Patamsak po. Sugal nga ito yung magpaka. Patamsak naman po sa premiere ni Ma'am Jeneline Manatad po. Mga kaibigan ko. Tamsakan po natin si Ma'am Jeneline Manatad.
Dalawang balik ko, magbakas lang po. God bless, sabi ni Sir Tolit. Maganda pa naman. Diskarte mo na Sir Tara para makuha mo na. Maganda pala eh. Si Jocelyn Ras Ibanez ay hindi ko alam tawag yan. Hindi ko alam yan. Ate Marina, pag-video dia nila eh. Naka ba sila yung TV? Karoon ko pala di ulit po ba eh. Tawag yan? Hindi mo mo pang listaw. Kaya ko damo na damdama. Hindi ko matapalit rito. Ay sa lahat, there thanks to support kay host. Maraming salamat Ma'am Gina. Maraming salamat sa sumasuporta nyo guys. Very appreciated much. Di plastic ko ba? Ako ba siya ka? Pangis na natin ka na. Ako yung tumawag mo din? Tumawag ka yan? Magayan? Ha? Bye. Bakasan lang ana. Ako balay, dalawang babalik ko. Sige Sir Tulits. Sa hindi pa po nakadikit kay Sir Tulits Screen TV. Plus po, dikitan po natin siya. Babalikan po kayo yan. Dalawa daw balik niya. Sir Tulits Screen TV. Dikitan po natin sa mga guys. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Mangisda ka po dyan. Ayaw pakit-kit diha. Tambay ko lang muna to kasi nag-drive pa ako. Minto lang sa gusto na. Sige Sir Tulits. Ingat sa biyahe Sir Tulits. Maraming salamat sa pagtambaya. Good, garon good. Kaayo ka ay hahapani ka ba like it. Luto niya? Dikitan po natin si Sir Tulits mga kaibigan. At dalawa po yung balik niya sa inyo. Si Sir Tulits po ay dito po sa Saudi yan mga kaibigan. Pag nadikitan niya yan, mataas yung ano niyan. WH hour niya para pag kayo na balikan. God bless sa lahat. Bakas lang po kayo mga idol, sabi ni Sir Tulits Screen TV. Dito po yan sa Saudi, Sir Tulits. God bless sa lahat. Bakas lang po kayo mga idol. Dito ko sir, supportang totoo. Maraming salamat Ma'am Gina sa supportang totoo. Very appreciated much ma'am. Itong lang ito. Miss Wing Channel, thumbs up na po. Maraming salamat Miss Wing Channel sa pagpasok ma'am. Masarap. Ayan ma'am, may jacket ka na. Dikitan po natin si Sir Tulits Screen TV po mga kaibigan. At saka sabi niya, dalawa daw po balik niya sa inyo. Magbakas lang po kayo ng tama mga kaibigan ko. Sir, na ako'y meeting at 4 PM tapos gamiton na ako akong phone mo out ko. Maraming okay ma'am, no problem ma'am. Maraming salamat po mama. Maraming salamat ma'am Jenny sa pagtambay mo dyan ma'am. No problem ma'am. 46 PM ako meeting. Sige ma'am. Ma'am Jen, maraming salamat po. Maka ma'am si kuya oh. Maraming salamat Ma'am Miss Wing sa pagpasok mo. Miss Wing Channel, play ako sa'yo mamaya. Wow, play. Ang dami naman sili yan, buddy. Hindi, ano ko, hindi siya ko to. Hindi siya ko. Sayang. Padikit po, iwan lang ng bakas para mabalikan kayo. Sabi ni Miss Wing Channel, ganda.
Bakit isa lang ang like na nakita ko her? Meron mama, siyam. Siyam naman yung like ko, Ma'am Jen, ah. Doon ako sa bahay mo tulit screen TV, sabi ni Ma'am Marina. Hoy, babe, malingaw ko sa ilihang mga spelling ganiha ba? Ganyan talaga yun, Ma'am. Siyempre, Bisaya. Nagkamali ng spelling. You're welcome, Miss Wing. Sabi ni Ma'am Jeneline mo na. Ikaw, Jude, babe. Babe. Updated system ko her ngayon sa mga likes, sir, ha. Naka 9, ano na, ma'am, naka 9 like 7 views. Naluloko yung ano ko, cellphone. Ay, so gwapo na host. Maraming salamat, ma'am, kahit nagbibiro ka lang. Hi, Ma'am Marina, ba't hindi ka nanalo? Oo nga naman, Ma'am Marina, bakit hindi ka daw nanalo? Hindi ba kayo magkasama ni Ma'am Jen kanina, Ma'am Marina? Lagi wala jud ko gipadaog ba? Maraming salamat sa pagbibiro. Pagbibiro. Babe, gipadaog tanan nimo, haha. Tanan nimo. Sana Ma'am Jocelyn, di ba ikaw nanalo? Dapat tinunit mo na lang sa akin, Ma'am Jocelyn, para malapit na ako mamoni pa. Ni PM tanah kaniya Ma'am Marina, ha. PM tanah ka, tanah. So, nakaya, donate ko kay Sir Nicky. Donate. Nakaya na Ma'am Jocelyn. Kailangan mo rin ng Ma'am Jocelyn. Joke ra akon niya. Joke ra akon, Ma'am Jocelyn. Hindi ka ba, Ma'am Jocelyn, pinipli ni Ma'am Margie? Play-all lagi. Lagi na may play-all yun, basta pumasok ka sa ilis niya eh.
Sunod na lang. Hahaha. Tawa si Mama Rina. Kape tayo. Oh, mami, masarap magkape ngayon, Ma'am Wing, kasi ano, taglamig. Oh, wow, ang sarap, eh. Ito, ulit yan. Ano yan, chicken? Ito po yung manok namin, oh. Kain tayo, guys. Masarap yung ulam namin, oh. Yan, si Engineer Alvin nagluto niyan. Birthday niyan ngayon. Kaway ka muna. Oh, thank you sa bumati sa akin. Happy birthday. Oh, ang daming inihaw. Ang dami ng chicken. Nakuha ka na eh. Pakiabot nga yung bado. Tabi na. Oh, nagagawa ka na sa usawan mo yan. Sausawood. Ano yan? Rascaldo din yan? Grabe kasi. Sinaing naman yun. Grabe kasing... Kunti lang dapat. Kunting bigas lang dapat ilagay. Ay, dinala doon sa kalderong bigas. Dapat ganun. Sabi ko nga, dapat sana pang merienda na lang yan. Bib Ito 1, pang ano sa manok. Bib 2, Bib 3, Bib 4, Bib 5. Yeah, Mar. Yan ay sa cellphone mo. Nandun sa loob, gumagana. Ayaw gumatang isa. Gagot ko lang. Bib 5. Maraming salamat sa pabigay-bigay mga kaibigan, ha. Kaso walang ano to. Hindi makakomment ba? Support mo dyan, ha. Para makasupport. View lang ko. Okay na yun, video. Yan ang green. Doon pa rin na yung green, eh. Yan, oh, yung green. Light lang. Walang ano. Ayan ko na. Ba't di makakomment? Hindi? Walang ano yan. Walang light. Wala yung pasang i-update. Hindi. Sa ano yan, sa Google lang ba? Kasi yung ano ko, yung YouTube ko, wala siyang ano, hindi siya makakano ng live. Diba yung YouTube ko ba? Di ba nag-install tayo ng bagong YouTube? Tapos nung natapos na bumalik sa dati. Okay. Kailangan pa ulit i-install, update ano. Nangalak ka dito kasi ko. Ha? Ha? Nangalak ka dito kanya? Bati maglunggo ko ba tayo? Sinaing naman yan, hindi naman nilogo yan, eh. Ah, grabe. Ganito ngayon. Sinaing na yan. Bati. Ano? Ipalitan niyo yung lutuan yung ano? Bati, siya lang siya ba? Nag-like. Ha? Kung man nag-like, naka-like na ito. Ha? Isa lang pala yan, ha? Diyan, hindi ka makano. Ayan, may kuha niya. Dito may live. Dito may live. Ah. Sa akin yan, isa-isang account yan. Isa lang kasi account ko sa YouTube. Google, Gmail. Yung isa kasi, dito. Dito ko sa YouTube. Wala siyang mga live.
Bib 8, Bib 9, sana all Bib, ha. Bib 10, absent for sure, gumala, ha. Diyan ko kay Sir Ricky, Bib. Nara ako here, Bib. Ang alin, Bib, ang WX, yes. Gusto niya daw. Joke lang yun eh. Jepel Lopez TV, no thumbs up. Maraming salamat sa pagpasok, Sir Jepel Lopez TV, ah. Notify kita mo, sir. Wow, sana all. Patamsak naman sa premiere ni Ma'am Jeneline Manatad. Maawa naman kayo mga guys. I-play man na mo mga playlist ninyo. Maraming salamat, Ma'am Marina. Salamat sa support dito. Kagapon na naman. Maraming salamat po sa support kay host na pangit. Dalawa yung host ngayon. Hus. Host. To host. Hus. Ay, kagapon na yun. Gimana tuh? Kayak gimana tuh? Satu. Salamat sa support dito. You're welcome, Ma'am Marina. 1, sabi ni Jocelyn Ras Ibanez. Hindi na mo kami dapat. Loading. Hindi na kaya sa ba? Mahina internet kasi. Kung malakas yan, malakas din sana dito. Kasi pain-pain ka. Lating oras na po. Naara ko dire sir. No problem, Ma'am Jen. Alam ko, nandiyan pa naman eh. Maraming salamat sa supportang totoo, Ma'am Jen, ah. Share muna ako. Mes doon. Sige. Naalala ko, sir, hahaha, tawa si Ma'am Marina Hoybia. Hindi kaya ng ano. Bati Ricky, gusto mo mais? May eyes. Bati, gusto mo mais? May na lang ba din? Ano? May na lang ba din? Mais. Mamaya na ba di? Walang tubig ba di? Mayora. Iba yung nagtanim, iba yung ani. Grabe naman itong mga tao na to. Tao na yung boss Mike na. Ang langaw. Alas 10:48. Yung cellphone ko to.
Di kaya. Hmm? Loading. Time is being loading ka host. Oh. Nag-loading nga ako. Namatok na. Hmm? Ayun. Oh, inihan ba de? Diba, dia talaga, mag-birthday talaga, maraming handa. Saan yung Pepsi? Napuno niya itong tingka natin. Yan daw sana yung ano ba, regalo ba sa? Saan? Motor? Ganda ba? Display lang yan ba de? Hindi mo magregalo sana ng ganito ba? Sana no. Sana yung gusto mo. Sana makatanggap ng motor. 16 na ako ng kabuuan. Ano na pang motor? Bakit ang motor ay good? Okay na. Loading siya, sabi ko ako ha. Loading siya. Maraming salamat na. Kaya, namatay. Namatay. Maraming salamat sa 6 million people na nakatambay. Naarap ko yan. Salamat, ma'am.
Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Ano ba di? Noon sa nuna? Yan. Wala naman kay... Walang kausap. Ha? Walang kausap. Usap-usapin mo dyan. Wala. Walang chat eh. Wala na, nag-arabig na ako sa lupon. Kaya na this after this mo host. Ang sabi mo? Ano bang message? Wala namang message ah. Wala namang message ah. Nag-arabig ako sa lupon. Namitra ko dili na ko madungog host ang duty ko. Baka naman po sa mga di pa nakadilit yan. Kanina pa yata eh. Ako lang ba yan? Kanina pa yata eh. Ayun na daw ah. Ayun pa na. Parang siya. 10:53. Sa oras na. Sana ngayong Pasko. Ay, yung mga friends na mga maestra ba di, wala namin kapanghatag module ba di? Sige na YouTube ba di? Mahina yung ano ko. Internet. Maubos na yata yan ah. Maubos na yata. Wow! Is amazing! Yan. Miss Wayne Channel. Karon layo ka ko na yung Miss Wayne lagi ba di? Ha? Karon layo ka kita ano eh. Back-on din ninyo. Baka naman. Nahuli yung ano ko. Naglo-loading. Ngayon na yung signal ko. Ano na ba di? Naghahanap ba di? Uy! Yan nga. Minsan nag-loading. Ako loading. Ang utak nag-loading po. So, ako by loading. Kuya, kanta ka nga. Beautiful in my eyes. Hindi ko alam yan. Amazing. Lamias ako. Oy. Ate Maria, loading po ha. Loading sad ko. Tamsak Market ni Marielas. Maraming salamat sa Ma'am Marielas sa patamsak ha. Ano ba yan? Dito lang ako host. Hi Marielas. Ano ba yan? Ang hina naman. Hina nga ng net dito eh. Hina rin dito. Apektado din pala dyan. Nakita mo to Ma'am Marielas ha. Ay, market ni Marielas. Ayan naman Marila, binakita ko yung market mo. Para makapagawa ka ng bahay mo dyan. Ngayon lang bumalik yung net. Na maganda-ganda. Sana ngayon Pasko. Maraming salamat sa 8 million people na nakastay sa bahay ni host. 8 million. Eh, ano ko na lang to, silent ko na lang to. Gusto ba? Ano ba kainan na? Yes. So, pangkulang. Sa imo, pilaw, sa lima. Dapat marami yan. May na lang kasi nito eh. Dapat 10 agad yan eh. Na? 10 dapat yan agad eh. May na lang kasi nito. May na nito eh. Kung malakas lang yung net, kuha sana yung marami sila. Baka alap na si Neo.
At pumunta, dapat nag-soft drinks, Mayor. Meron na? Bumili siya pang ligo niya ba? Bumili na ba ng soft drinks? Bagay? Oo. Ay, isa rin. Ang isa rin ng nila yan. Ay po. Dalawa sana pala eh. Maraming salamat sa 10 million people na nakatambay sa bahay niya sa. Maraming salamat sa 11 patams lang at sa 11 million na nakatambay. Buntok lang na dugo. Sa meeting, darling. Sige pa, sige pa. Ini ya. Wala natin. Pero baka maya. Gabi. Ah, nako sir, meeting May ako. dugo pa yung boto. Manila, no problem, Ma'am Marila. May dugo pa yung boto. Ay, ma'am, yun, no problem ulit. Ma'am Marila, wala natin pero baka maya. Gabi, sir. Wala na good ko update ni Nolimar. Si Nolimar, ma'am, ay wala siyang internet, sabi niya. Mayet, tapos, kita mamayat, Kanan mais ni Nihaw. Kan si Ma'am Mayet. Ayan, Ma'am Mayet, may jacket ka na po, Ma'am Mayet. Pwede ka na magbaba ng yung bahay para pwede ka na po ng tao natin dito, hindi pa nakaligit. Ano ba nila ha? Wala natin, pero baka may ang kabildes. Tapos ako, maraming salamat, Ma'am Mayet. Explorer sa tuwa sa ka. Hello, Ma'am Marina, sabi namin. Maraming salamat guys sa pagpasok sa IDES pa. Kahit ano, pangit yung host, pumasok kayo. Maraming nice. Ah! Ang dugo. Grabe yung parang... Ate, ganito ko. Ha? Natugo pa? Ano ba to? Ah! Guwapo si Pareo. Dito yan, susunod ka na yan. Patiin lang ng makong galog. Kung galog para... Galog yung tubig yung alat na ba? Hi host, sabi ni Market. Maraming salamat, Ma'am Marila, sa patamsak ng sa Ma'am Marila. Maraming salamat. I might Explorer, punta ka sa IDES kung maya at 7 PM, sabi ni Ma'am Marina. Mayat, sige pag ni loading. Palingki ni Marila host. Maraming salamat. Sige pag ni loading. Maraming salamat, Ma'am Marila Vlog sa patamsak mo. Butungin niya ako at tignan natin. Butungin niya ako at tignan natin.
Tayo dito bukas, pare? Pare? Tayo bukas dito? Ha? Tayo bukas dito? Yung? Dito? Kung nandiyan? Tayo bukas, right? Yung walang kuya. Baka. Ano tawag sa'yo? Wala. Ano ko nang hindi ako to? Naniniwala ko. Yan, tawag kay Ryan, punta na bukas dito. Wala. Si Model yung tinawagan ko kanina, di ba? Sabi na bukas, punta na dito. Punta mo ka. Alam mo naman yung mga yan. Yung sampo, palpak pa sila ng isang... wala akong sinabi sa kanila ah. Kain tayo mais mga guys. Maraming salamat, Ma'am Mayet, Explorer sa pabigility mo. Siya man kalahati, palpak. Hindi. Lagpas pa sila Kain tayo mais inihaw. Lagpas pa ng kita. Di ba? Hmm? Maraming salamat sa patangsak-tangsak Ma'am Mariela sa very appreciated mas. Thumbs up again, host. Maraming salamat. Ang bola ng vlogger Ma'am Mariela. Maraming salamat ha. Si Ma'am Mayet, Explorer ng baba po ng bahay niya. Lablabin po natin sa mga guys pag yung hindi pa po nakalablab. Kay Ma'am Mayet, Explorer. Dikitan po natin sa mga guys. Nasa ibang bansa po din po yan. Doon ako sa bahay Ma'am Mayet, Explorer kanina pa. Maraming salamat. Dante Clash you. Thumbs up again pa Mariela. Maraming salamat Ma'am Mariela sa patangsak ng Mariela. Very appreciated Ma'am Mariela. Maraming salamat sa 14 million na nakatambay sa bahay niya sa 15 million. Kain tayo mais mga guys. Inihaw ng mais. Dante, plus yun. Maraming salamat Ma'am Mariela. Ano oras na mag-ilis Ma'am Mariela para ano ko da? Mamaya. Puntahan. Mag-chat ka lang sa GC para mapuntahan kita. Ano, dami. Miss Ming Channel, mababa ko ng bahay. Painitin po natin sir para pasok. Shin Vlog. Sino yan? Ma'am Mariela. Ma'am Mariela, dan tamsak ko sa mulan ng tamsak. Maraming salamat Ma'am Mariela sa pagpaulan ng tamsak ha. Kainggit, pahingi host. May host 8 ito. Sige ma'am, punta ka na. 8 p.m. to, 8 p.m. to 8 p.m. Sige. Punta ko maya. Inihaw na mais. Maraming salamat sa 10 million na katambay sa bahay niyo sa. Team Solid.
Maraming salamat, Ma'am Mariela. Probinsya ni Mariela. Maratang tapos na. Bindikit kan kalimbaw mo yan. Kalamig sa mes. Ang dami mong, ano mo Mariela, ang dami mong alagad na. Nakaidit tamsak na ako pero yun yan. Palamig sa mais. Dan ako kay Sir Adventure. Sir Adventure, sabi ni Ma'am Maria, nagdana siya. At si Jocelyn Ras Ibanez ay pa-BG pa rin. Miss Marina Danacos kay kapalit na lang, sabi ni Juan. Thank you so much, Ate Marina, sabi ni Miss Wing Channel. Kaibigan niya ni Miss Wing Channel si Sky Geyser. Sky's Adventures. Tamsak Danos. Maraming salamat na Miyam. Alam ko sa pagbasok namin ha. Yes po, Ate Mar, naiwan mo siya ng bakas po. Sure ang balik po niya. Oh ma'am, nagbalik po talaga yun si Sky Geyser. Ganyan din dati. Nagbalik talaga yan. Ma'am Marina. Hayam, sabi ni Ma'am Marina. Sabay kayo ni Lime TV na guys. Hindi ko alam kung sino nila sa kanina, ma'am eh. Nauna yata ako konti. Kaso matagal lang kasi ako nag-share doon sa sa GC. Hello Ate M, sabi ni. This yam, hello, sabi ni Miss Wing. Hello Ate M, sabi ni. Ma'am, yam, ko. Alaga di Maria Vlog host. Na-share ko na LS mo. Saan mo na-share? Nakaya naman, Ma'am Marielas. Miga love, shout out, sabi ni Miss Wing Channel, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat sa patamsak mo, Ma'am Marielas Vlog. Very appreciated much. Alam ko na ang meaning. Amen. Sis Yama. Miga love shout out po meaning yan. Ma'am Miss Wing Channel. Kaya tayo mais, Ma'am Yam. Miss Wing, mais. Anyhow. Maganda mais vlog. Yay, ganyan ako pag supportive din at solid Tamsak Dancer Dimple, makaramiga shout out
Kay Ma'am Nobilin Macarayog, guwapa from Taiwan. Kamusta po dyan, ma'am? Maraming salamat po sa pagpasok sa ILS ka, Ma'am Nobilin Macarayog, guwapa. Kapit sa taas kaya, Miss Wing. Hello po sa lahat, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayog, guwapa. Musta ka na? Ma'am, yung Ernico. Ay, Nobilin Macarayog, I miss you, sabi ni Ma'am Marina. O kuya, pag kuyan, kahit nilaga din. Kaso malayo ka, hindi kita mabigyan. Ikot lang muna ako, balik din ako, ayaw sige painggit dyan ho, sa naglalaway ako sa mesa. Ay, Nobilin Macarayog, sabi ni Ma'am Yam, Eronico. Pasok ka na, Ma'am Yam. Hi, Ate Yam, sabi ni Ma'am Arias Vlog. Hi, Ma'am Marina, miss you too, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayog. Kiss Yam to the highest level, ha. Hello, Ma'am Yam, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayog. Ang gawin pa rin. Busy lang, Sir Dimple Park ako. Sige, Ma'am Nobilin Macarayog. Maraming salamat, Ma'am Nobilin, ha. Hi, Nobilin Macarayog, sabi ni Miss Ma'am Mariela. Saglit lang po yan, mag-TikTok ako. TikTok, sige, sige. Ganda na mag-TikTok, ha. Sana Lulisling nasa highest level na. Maraming salamat kay Ma'am Mariela sa patamsak na sa banakabot ako ng 21 tamsak. Maling nice. Ha? Nice. Huwag mo nagdada si may palit. Sakit ba rin? Si Siam, dadatingin tayo dyan, ha? Sakit ba? Na? Ano yan anak? Hindi ko maligong mat. Ano kayo? Tantan mo na akong hater. Sakit or close? Sakit nga ako. Crazy. Baba ng ano? Ha? Baba. Hindi pwede sa kwarto nyo. Pugot. Pugot kayo. Sana Miss Wing. Ba't nasira yung ano natin, no? Parang kayo ng hitter yun, no? Wala. Matag ano na kayo? Si Kano. Let's grow together, haha, sabi ni Ma'am Jamurin ko. Biglang bumaba pag umahina signal, bumaba agad yung ilipin yung kayo, tapos tayo doon. Yun ang file. Biglang bumaba. Tumina. Very supportive host. Salamat, Ma'am Marina, Miss Wing, very supportive. Hi, Miss Wing, sabi ni Ma'am Marina. Oh, India. Hello guys, everyone here enjoy your sabi ni Ma'am Marila's vlog. Okay naman ang signal na pala yun. Balik naman ang signal. Nakapot ang 15 yan eh. Pag magandang signal, makapot ang 15. Saka no. Ano ba? Sige ka. Pipito naman yun yan. Ano ko na? Pag yung mga Alvin, tira ko na. Barcaps. Thumbs up, main host, again solid. Maraming salamat Ma'am Mariela sa patamsak-tamsak ma. Ay, anong kita? Jacket. Ba't wala kang jacket dito? Ah, yun na, may jacket ka na. Magbaba ka ng bago niya para malikit ka na ng balan. So wala nang bago jacket niya. Ito muna lang ako to.
Naalala ko tuloy dati yun sa probinsya, nag-ihaw ng mais ba? Yan talaga probinsya. Kami nga dati, ninanakaw namin yung mais ang may tanim doon sa may ilog. Ninanakaw namin yung mais. Pasabulin ka ng itak. Takbo! Minsan tirado. Okay yung habulin ng itak dahil sa mais. Yung habulin ng itak ng asawa. Waray pala yung asawa, yung tapat. Waray. Kay bot. Kasamahan yun sa museo. Sa Pasko. Tanggalin mo balik. May tubig pa siguro yun. Wala na, naubos na yan. Tigrin siya, wala tubig. Pasko na sila ba eh. Baka ano ako dito? Baka marinig dito. Turo na din. Sige ba rin, salamat na rin. Tama ko palit pa. Pinilisan ko lang kasi para mawala lang ang amoy uso kasi kakapit sa mga higaan ba? Okay lang yun. May ka, may manok. Pwede, Matutulog kahit ka. 10 tabo lang pwede na. Pwede ka na din magluto ng ulam ba? May manok pa yung ba? Buyan mo lang yung higaan mo. Yung hapon nito ba diya? Sige na ito. Sa Pasko. May gusto dyan kumain ng mais, kain kayo. Busog ko na pati niyan. Hindi na ako kain. Kala ko tuloy sa ano. Boss, maot na ako kay mag-drive na ako sa motor. Sige ma'am Marina. No problem. No problem, ma'am Marina. Ingat pa atin, sabi ni Ma'am Nalilas lang. Pati kain na tayo pagkatas mo maglay. Mamaya, sige ka na. Hindi, mamaya pagkatas natin. Pagkatas mo maglay. Kaya mo lang, iwanan niya. Kain na tayo. Iwanan ko lang to. Pati pagkatas mo dyan, kain na tayo. Sige. Panghapon na tayo, huwag ka na mga kasi hindi kayo po magpapakita. Lagyan mo ulit na.
Hindi ka naman puno niya kanina eh. Hindi ka naman puno, kakaganyan niya. Marami naman ako. Pinalingawan ko para... Ito kasi nawa. Palilig ko ako. Ha? Ito kasi nawa. Salamat tayo Marina. Bye for now. Kasi Marina ko tayo. Ingat po. Amping sa pagkain. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo Tubig pa eh. Wala naman. Ito ang mga sa kuwan. Ha? Hindi naman mga kailangan ng kuwan. Tolke. Ito ang mga sa course. Nick, nabasa ka ba diya? Oo. May iwanan. Hintayin na lang mabos yung tubig. Wala naman. Hindi na kasi yung mga ano na sa topo ba? Hindi na yung ano. Nakigo ka na diretso muna ha. Wala na. Ba't tingin niya tubig? Lugaw. Pero dagdagang tubig to. Bakit ba bumabalakid? Bali naging kanin no? Naging kanin no? Iluto kasi agad. Dapat mamayang hapon yan. May kain pa tayo. Sayang. Iya ako. Lagyan sa malaki ulit tapos tubigan. Yung paghatian ko, yung pressure cooker natin doon, parang yung, no? I-aling ko muna ang pag-mail. Tamsak dan host. Twitter tamsak ka na. Oo nga Ma'am Marina dahil sa iyan. Maraming salamat sa support. Pang 24 to. May 24 pa. Maraming salamat Ma'am Marina talaga. Tayo na lang dalawa ang dito. Ako sa aking mga alagad. Ikaw lang yata to at saka aking alagad yun dito na eh. Kung kain na yun. Kain na. Marami dito. Dahil parang ginagawa talaga. Wala eh. Dalawa na lang tayo dito, tao Ma'am Marielas. Aking alagad yan, nakambay pa. Tatlo kong gadget. Parang ka multiple viewer ako. Yun. Pwede lang, kung may ginagawa niya, mamaya magawa ka niya. Paalis-alis lang. Taas na siya.
Ang tubig yan, tapos. Ang ganyan na, yan. Ang tubig. Botol ulit. Tignan sa'yo lahat, Tos, ng mga Indian. Ano ginagawa mo dyan, Tos? Nagbuto-buto. Luto yung kasama ko ng arroz caldo. Nakain kami mga 11:40. Iwan ko lang ito, bahala kang banday na. Maraming salamat sa 10 people na kayo sa nakatambay. Akin naman talaga. Ganyan mo tubig, buddy. Dapat maraming tubig yan. Kasi kung kunting tubig yan, ganun ulit, matutuyo ulit yan. Dapat maraming tubig. Kunti lang dapat ng inuga, mga ganun lang sana. Oo, bilas. Dami-dami yan. Ang kali lang. Masasayang lang yan. Dami ang tubig. Oh? One day, nanay. Ikuan, ililibin. Tama na. Ay, ipadala nila. Sa piling ko. Ayan ba din? Sige. Tapos kong darating. Kinokontrol talaga ni Marwan niya eh. Dapat kapot, tinamagin niya na eh. Yung, Tubig. kayo pumunta sa baba. Oh, ay, binigay na nga yung pera. Ha? Binigay na nga yung pera doon sa malayo. Pero nga. Siya lang tumatawag kasi kinokontrol niya yung pagtawag eh. Mir. Ito lang. Ha? Ayan. Problema ba din? Atas din? Ayan. Okay. Mamaya na. Ano na? Ha? Hindi kaya niya. Ha? Hindi. Hindi mo nila. Wala eh. Wala eh. Dong! Dong? Hindi na mo hat ko.
Wala na. Bago pa. Hindi yung ito na siya. Tay. Ano? Heater? Ha? Heater. Ngainit. Wala. Ito may testing nga. Ah! Gamit na si Purikyo. Magkano bilhin mo, Rex? 200? Ah, okay na yan. Kaysa doon sa Baladiya. Wait for me, aking mahal. Bunso. Di makita. Ipakon. Mali. Ayan, Makita. Mali. mukha. Mali. Makita. Huwag ko lang ikit mo ito, maya na. Ano ito mga niya? Bunsok namin. Bunso. Bunso. Bonsoy. Kuha na yan. Laman. Ngayon, lumay dito. Ha? Ngayon, lumay. Dati lang mais nga rin. Lumay. Ano, kamusta si Mandong? Ano dito? Man, may idea na siya. Ah, Wala ko na yung manok na to. Wala ko lista. Puro manok. ayos yan. Para lumaki siya. Ha? Para Ngam. lumaki siya. Buti ko sa balik kay ko dire. Kita ko na to. Puro ilong ko yung kauban. Hindi ko sa Ilocano. Kabas ko nung di pala manok. Puro yung ko? Huwag ka sana ba din ng kanan ba? Ha? Wala kami sinayin dito kanan. Yun lang. Ulam lang. Kaya tawali wala. May na ganyan. Palit lang na tayo ng ganyan bati. Bili tayo ng ganyan isang set. Wala. Ba? Ilan taon ka na? Ha? Dito. Lumusunin mo. Magkano taon ka, be? 1991. 1989, ka no? Ano? 1989? 1999? Nakamera tayo na. Pero Sige na, oh. Andun nga pinapainit ko kasama ko Aros Caldao. Andun na yun. Tingnan mo yung ginawa ng lugo. Balikan lang tayo ganyan bati. Okay lang yan. Kayo lang ganyan. Dahil pati kain tayo muna. Hindi. Hindi, pati. Kain daw muna. Wala talaga. Ayan, ayan. Init ito. kaya naman mainit. Ha? Kaya naman mainit. Walang pansit. Kain muna tayo pati. Tara. Sige, sige. Tara. Tara pati. Tara, pati kain muna tayo. Tara. Tara. Kaya tungkol. Tara, tama tayo. Okay. Tara, tara. Sige. Yan na. Iba, iwa, balik, parang balik. Gini na, asal mo ka. Sakat kong darating pag-ibig ko sa'yo. Ay,
Hindi mo magano ka pa rin gulo. Ang biyernes kami pati yung buwa. Lakad yung maglama ko, bulat ka mo, hindi ko, buwan ka na maglama. Ito, buwan, malalawan na. Ayan, iba na niya lagi. Hindi patakot yung data niya. Luto. Ba't siya? May minusa ka pa. Dalawang isip na sa kahapon, natawa pa siya, hindi. Kaya sabi, dahan-dahan lang ito. Bilis-bilis ang buwan. Gusto na kasi tulong na mo, wala kasi naman ba? Dahan-dahan lang ito. Ikaw kahapon, dahan-dahan lang. Dapat ginagawa niya muna si Buder kahapon eh. Dapat ginagawa niya muna, kaya na ginagawa niya sa Ang lila. dami ng model, pwede paligro, paligro na yung niya. Sabi siguro, sana nakapiari sa isang mas nakakawin pa na tulong. Uring na daw nito? Kumusta dyan ba? Bakit po ka tayo walang mo ito? Paano yung ano? Ate, paano yung portfolio? Wala yung babae na kami. Ay, di sinuli mo sa kanya, no? Wala, talaga yung bigat. Dali lang ako, salamat kayo. Ito na, kakaba. Kasi ito nila isa. Ikaw lang yun, pamura na tumuna kita kaya. Hindi ko. Wala ko sabi ng mga kaparaw. Oo, sabi. Ito yung mga yan. Salamat! Oh, salamat na. Ano mo yung karton doon? Sige, sige. Regalo ko sa'yo. Yung jumbo? Oo! Ay, yung maliit lang yung... Ay, wag ko yung malaki. Hindi, may karton. Hoy! Kapag ka! Oh, salamat! Pati, isilip mo na. Iwas na ako. Padumi ko na. Wala di ba? Di ba rin Eh, ito kasi. Yun sa dali lang mo wala kang disperse sa kanya. Paano? Wala nang makabot na ang dito eh. Kaya lang na pwede. Pwede wala akong pwede dito. Para sila Edgar. Nasa gilid, di ka na sa hain. Yeah, sila kaya mag-process ng doon. Wala tayong tali. Para dito lang tayo. Dali na kayo. Grabe pakakaka talaga ako. Grabe gusto yun. Yo, parang presyan nyo. Huwag ka na kapakalit. Huwag ka natin yung nagbubi ba? Kulong ba? Kalin yun. Ay, wala yun. Puto. Puto.
Hindi sana ako sa rawat lang kung may apat mo kasi wala. Hindi paano kung makabiyahe tayo. Wala rin kung magpasa ng birthday mo. Ibig sabihin, kasi mo pala kaya yung ano? Kasi mo pala kaya yung ano? Yung dano? Kung may kabilog, darating na siya. Sabi mo, Wala pa kami kaya? Ikaw daw? ang tawag nito. Hindi makakatapat mo So, sa sunod yung pagkatang sa kanya, marami kang din para sa rin ko kanya, no? Ang tapos niya. hindi ko nakakatapat mo na. No? Ako, ito, kahit ko na. Albert, parang ang kulang mo, kahit hindi ka tawagin, talaga yun. Pag tinawag, ang bilis ka kahit. Naalala ko nung, ano, extended na kinuha. Ano, sorry? Kumanin. Parang malalagay din na. Ano sa Roy Dalos yung ang problema. Mayroon kang brownie ito ba? Kadadating mo dito, kumakain kami. Ngayon na. Nakulit ka. Salamat. Balikan pala yun ba? Ay, si Baset, kasi ng Tararilo. Sinalaan. Ang kalkal mo lang dito. Tipsy. Parang kanin na lang rin ba? Kanin na. Dami ka din yan. Mayor. Ano na yan? Di ba sabi ka doon po niya? Ano lang na... Oo, dahil na yung bigat. Pati pa ano yung bigat? Maria Sir. Maraming salamat sa pagpasok. G. Macarayo. Gaya na raka nag-start siya. Magdadalang oras na ako, ma'am. 10 minutes na lang tsaka mag-out ako. Tusok. Host, maraming salamat, Ma'am G. Macarayo sa pagpasok. Ma'am niya, Maria ko ay pang-BG-BG. Another thumbs up.
Hindi makarami. Maraming salamat ha. Bago lang kain, busog na. Success. Okay. YouTube na naman. Ha? Wala no? Tapos na tayo. YouTube na naman. Hala, magdalawang oras ka na kalain mo niya na kontak ka. Ibang dalawang oras lang. Ano pala ako? For 38 minutes. 1 hour and 39 minutes. Maraming salamat sa pasok, mama. Tapos kang kumain. Sige, trabaho lang kayo dyan, mga guys. Wala ko lang medyo sukot. Hindi, kaya yan. Natulong. Dapat kayo na tinira na. Lumaintindihan pa kanina. Maganda nga siya kasi naano sa manok ka. Hindi ko. Tapon yung ano yan, sabaw. Tapos lagyan ng manok. Tapos siya. Ito lang naman nangyari. Wala stress dua. Thumbs up from Christian Macarayo. Thumbs up again as Tinang Input. Maraming salamat. Thanks God. Nakapag na po ng 29. Your baby. Gusto ba rin? Gusto ba? Busog lang? Kulang mo sa dito. Resist tayo ninyo. Sige ma'am, resist ka dyan ma'am. Ako bago lang tapos kumain. Nag-resist din ako sa YT. Sa Paskong darating. Yo, kaya lang. Friends, yo. Busy kayo ni Daraw, gaya na sir, mawala na ako lang. Okay lang ma'am, no problem. Ganyan naman talaga tayo, may kanya-kanya tayong trabaho, kaya hindi natin pwede walang trabaho natin dahil sa YT. Kailangan talaga natin magtrabaho para sa pamilya natin. Hindi ito mausahan ng YT. Ini hati kit magilis ka. Ini hati kit magilis ka. Musta na So, Chris, kahit konti lang kainin mo eh. Sabi ni Mami yan mo. Basta na question sabi ni mami ang meron ito. Ito. Kasi siya ang question.
Mag-iis ko niya mga tapin ka Team Sisinta. Sige ma'am. Nalis ka lang. Obsession. Bili, binotya. Sinantag mo. Okay yan, ito lang sila. Okay yan. Ano pang pang-shake May up? butas ba yan? Walang butas ano? Tanggal. Lock. Okay yan. Yan na lang bago sa musik. Tulog. May butas to, hindi init. Ito naman natin kung may kurin dito. Ano naman yung butas ah? Ay, yan. Harang. Uy! Maraming salamat sa pasok. Ma'am Lysel Estrella Ibanez Guapa. Harang hinarangan. May kodal. Harang ha. Tawa si Ma'am Lysel Estrella Ibanez. Maraming salamat Ma'am Lysel Ibanez sa pasok ha. Thanks is Christian. Basta kayo basta din yung dabalis natin dyan. Mababa natin ito. Tamsak Sir Ricky sa ni Lysel Ibanez. Maraming salamat Ma'am Lysel Estrella Ibanez. Lapit ka na nga muna sir, mga Buddy, napakalaman. pakilagay nga doon, buddy, sa ilalim. Tagal pa ma magmuni ma'am. Salamat. Sa ilalim dyan sa may bulak. Matagal pa. Hindi ko pala chiksis yan, sabi ni ma'am. Tintin makarayo. Buddy, soft drinks pa kayo? Pero ba? Ikaw. Hindi mo balik. Ilagay ko mo sa... Ha? Nabasa ba yan balik? Ah. Ang buhay ko sa'yo. Balik. Tipsy.
Kabali, ano na? Lagyan mo lagyan. Dali lang ba yan? Ano ko na to? Matas. Ang big. Pwede na yun. Ano ito, di ba? Mahawakan ba? Ha? Kurente ba? At Ricky Kabalin. Anong kailangan ba rin basahan? Wala. First, Yung gunting inanap ko. Kabalin. Flies? Ano ba kailangan mong flies? Pero like Sir Miguel Lablab sa Ito na ba? Ma'am Christine Macarayo. Out Ricky Kabalin. Shout out Ricky Kabalin. Jo. Jo. Bakit dyan pa ano yan? May kurente siya. Natakot ako pag ganyan pa din. Salamat eh. Ha? Salamat. Natakot ako sa mga ganyan ba? Kasi naano ko nung dati pumutok yung baterya dati yung sa truck ko, no? Ati, baka sabi mo sa din, i-cover mo lang yung pagpuntok, mapapanggol sa din. Kos ni Christine to, Kabalin. Oo. Anong Kabalin? Kamusta? Nandiyan ka na naman, Kabalin. Ano lang, ano pasyal-pasyal ka lang, Kabalin ha. Baka dito ang problema. Siguro siya may mukha. Ano bro? Grang na yan. Labog. Yeah. Yan meron natin. Actually, may difference ko na yung ko. Saan? May kurente naman. Meron. Kung may problema ka na. Ang Kabalin ha, dito ako tulog. Sarap ka, papasyal-pasyal ka lang, Kabalin ha. Ano ba to? Mga gabi, sigurado, hindi na ako kain kanin, lugaw na lang. Ang daming lugaw. So, maraming salamat sa 12 billion people na nakatambay kayo sa Wow Kabalin. Akala na may limang ito ba din? Kami na ito? 50? Pati na ba ito? Sarans na. Minit sa batid eh. Okay. Ano mo siya? Kung maka-detect na siya ginit, muna siya makasaya ng tumata. Ano mo siya? Wala ko siya.
Adjust mo na. Wala na siguro. Pagpagpag na tayo tayo sa siya. Basta kasi. Hindi ka rin may problema. Hindi na ka-detect yung gano'n. Ako na ako sa init. Ano sa mga na init? Back to work na sir. Sige, sige, back to work na. No problem. Nilalang shout out kay Sir Markups. Si Sir Markups andito. Jocelyn Ross Ibanez sa BG. Pawai-tiwai. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Andito kayo na yung pinsan mong maganda. Playing lang sir kay sakan ako sa tok-tok. Sige, sige, no problem, Ma'am. Christine Carayo. Baliktad. Hmm? Baliktad. Maraming salamat sa 2 million people na nakatambay kayo. 3. Si Minga ay nabala na rin. Sige ma'am, ay matapos na rin ako. 5 minutes na lang, Ma'am Christine Macarayo at ako yung mag-end na. Maraming salamat ha. Natulog yung search. Maraming salamat. Jocelyn Ross Ibanez natulog. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez sa pasok sa Elias ka. 5 minutes lang mga kaibigan ko at ako yung mag-end na. Maraming salamat sa inyo. Pamasko kabalin. Wala pa yung trabaho kabalin. Sorry. Kamal yan kabalin, tuloy-tuloy yung trabaho mo eh. Maka pwede naman bahingin ng pamasko dyan. Kabalin. Ang mga pagkain namin dito eh, tipid-tipid ka lang kami para makain lang eh, kasi wala pa kaming work. Pikid. Sabay-sabay lang kami kumain para lahat makakain ba? Kabalin, si Minggay. Mumuli na ko sa Angeles, mumuli ko eh. Ganyan yung salita doon eh, mumuli. Sa mamuli. Uuwi. Oo, eh. Bakit wala pa work? Eh, may pandemya pa naman, ma'am. Yung bus, yung ano namin, yung sa trabaho namin sa airport, ay wala pa ganong biyahe ng aeroplano, kaya wala kami trabaho ngayon, standby lang. Allowance lang kami binibigay sa amin. Sakto-sakto lang pangkain. Jocelyn Ross Ibanez sa YT. Maraming salamat ng Jocelyn Ross. Lime TV, thumbs up. Maraming salamat Sir Lime TV sa pagpasok ha. Maraming salamat. 3 minutes to go at ako'y mag-out na rin. Mega lang shout out to everyone, sabi ni Lime TV Vlogs. Maraming salamat Sir Lime TV sa pagpasok sa LS ko. Maraming salamat sa 12 million people na nakatambay sa bahay niya. Maraming salamat sa inyo. Huwag tumunog yan. Mga, anong tingaw? Makatuloy yung tingaw. Ha? Wala yan. Jocelyn Ross Ibanez sa Pawai-Tiwai. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez sa Pawai-Tiwai mo dyan. 4 minutes at ako yung mag-end sa mga guys ha. Salamat sa Pawai-Tiwai mo, Sir Line TV Vlogs.
Wala yung bagay. Nakinawan siguro niya. Binilaw. Nabigla ba? Nung dumating yung tubig. Ano, bukas naman. Wala ang bukas. Init ah. Init. Init yan. Ano mainit? Kulay niya yan? Bigyan lang muna sir. Sige, sir. Sleep muna niya. Sige, sige. No problem, sir. Line TV ka. Tapos ko lang i-discuss. Sige, sige, sir. Line TV. Sabay tayo ng sabay. Sorry. Maraming salamat. Kay Ma'am Jocelyn Ross, Ibadis, Pabidya. Sa 9 people na nakatambay sa Ibadis. Maraming salamat. Sa Paskong darating. Wala. Dumikit. Shutdown. Hindi mo na ang yang power ko sa ubos ang hindi hapon na siya nga para kailangan na ni Pisa, di ba? Hinay na yung Hindi na tayo bago. ano. Sunset? Wala pa siguro 50 sunset niya. Kaya tayo balik natin doon sa ano. Yeah, hardware. Server. Ang dali natin server. So tayo na naman ulit. Sige rin sila. Malamig na. Ito na mo. Yung 30, ilan na dito? 7. 5. 5. Size, city. 7 times 5, 35. Maraming salamat mga kaibigan at ako'y magpaalam na sa inyo. Maraming salamat sa mga kaibigan ko dito sa Team Solid. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Yam. Veronica. Walang ingat. Dito ka na favorite. Okay, kalapit. Nabisi ng oras. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan pa. Sa pag-stay nyo sa bahay ko. Maraming salamat sa inyo at ako'y magpaalam na. God bless po sa atin lahat. Yes ma'am, maganda ako. Maraming salamat po. Out na ako. Bye-bye.